Good morning! Good morning! Dire-diretso ba yung tulog Si nyo? Amber, dire-diretso natin ako. Ay, si Amber, dire-diretso pala ang tulog niya, no? Nakikiagaw na ako. Nag-aagaw. Yung kumot natin ang liit. Ay, nalalamig si Amber. Ay, nalalamig si Amber. Si Amber, ihilahin. Pagkamata ko ngayon, manahong tamo. Hindi lang naman ikaw, Ber, ang nilalamig. Okay na yun, every 5 minutes may isa sa atin na ano, komportable. Pag Oh. dito, nilalamig kayo. Pag sa bahay, yung aircon, okay lang. Hindi ka dito kasi parang may kasama siyang moist. Tapos pag nahanginan, sobrang lamig. Ang sarap magising pag makita mo agad yung nature, bubungad sa'yo yung nature. Ayan. Ito, yung ibang campers andun din. Yan, kaunti pa nga lang to eh. Sabi ni ate, napupuno yan hanggang dyan. Hanggang dyan. Yan, hanggang dyan. Oh. Tapos, hanggang dyan. Hanggang dyan. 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 Sinisip ko kasi. Tapos, naging masaya ba kayo sa experience natin? Yeah. Si Amber talagang masaya. Amber, ang daming ginawa. daming games, ang Daming daming art in Amber sa buhay. Ikaw yung love. Action. Oo, happy up. Si Jack. Sino si Jane? Si Jack. Hindi. Nakulot ako. Oo, happy up. Huwag ka ng mga pitbahay. Uy! Mga pitbahay ka uli. Ayun na siya. Agad. Bibili kami ng drone. Yung basic lang na drone. Pero kompletong gamit. Para hindi naman kami mahirapan. Kasi baguhan pa lang si Mama Jean magpapalipad. Baguhan pa lang kami. Baguhan pa lang kami magpapalipad ng drone. So, yung basic lang muna talagang bibili namin para hindi masyadong kamahalan. Kung mawala man, maaksidente, or kung anong mangyari, hindi masyadong masakit sa puso. So, yun. Bibili namin yung parang may guide siya na parang nilalagay dito sa ulo. Parang pag gumagano ka sa... Gagil siya eh. Kaya, Sa sabi ulo. Ano, ganyan sa ulo, sa eyes. Excited ka na magka-drone? Paano ka makaway sa drone natin? Ayan ang drone! Kaway na tayo! Kaway! Kaway sa drone! Good Tapos? morning! Ikaw din, love! Makaway ka din dapat sa drone! Wala na sa'yo. Ay, Ako na makontrol. ba't ganyan? Parang masasaliban ka. Di ba may gagawin? May, yung pala yung drone. Slow-mo yun! Good morning, makaway kayo. Pagtaas ko, makaway kayo. Good morning! Tapos, Oh, may effects na yun. Sakit pala sa leg. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And we're going swimming. Pag camping, pag nature, pag may bundok, may ilog. Kaya, let's go! about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold, no
Sobrang saya dito. Ang lapit lang talaga sa Campo Isarog. Siguro 10 minutes lang tayo naglakad, no? Oh, 10 minutes lang tayo naglakad. Tapos konting lang naman. Konting paakyat lang. Kering-keri na. Ay, pababa yung daan pamunta dito mamaya pag uwi namin. Nakapagod kasi pataas. Pero kayang-kaya. Ako nga mataba. Ang bigat ko. Kinaya ko kayo pa kaya. Sa mga ganitong pangyayari, mas nare-realize kung kailangan namin magpapayat, kailangan namin mas maging healthy, kailangan kaya mo yung sarili mong katawan. Kasi pag ganito, hindi mo talaga mapupuntahan yung mga mas matataas pang lugar kaysa dito. Hindi pa talaga kami handa, oo. Kaya yun ang goal natin ngayon. Magpapayat, magpaganda ng katawan, maging batak tayo. Para mas maging komportable tayo sa mga pupuntahan. No? Maging ready tayo lagi. Amber and Fanny! Let's go! Galashers! Let's go! Okay, team. Lalo na. Galing talaga ni Amber, ah! Tulog sa Amber. Nugnog na tulog. Nakauwi na kami. As you can see, wala. Low bat. Low bat na ba? Wala. Low battery. Nakauwi na kami. Sumabay sa amin yung isa naming kakamping friend. Kakamping. Oo, sumabay sa amin. Inatid namin sila. Anyway, nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ka ba? Super. Napagod Pero ka? pagod, oo. Pero okay lang. Oo, saya, no? Lumalabas tayo. Kasama na yan. Alangan namang mahiga ka lang sa labas. Mas okay na napapagod ka, na nasa labas ka, kaysa yung pagod ka sa bahay ka lang. Yung pagod ka sa makikita mo pa ng 4 na sulok ng bahay mo, nakakabagot. Pero yung pagpagod ka, tapos na-exercise ka, nature yung makikita mo, parang may something siya sa katawan. Ano, may love? Yung parang nare-release mo yung energy mo, nagiging ka ng muscle. Gain muscle. Yun. Yung pasapa na Nare-recharge yung pagkatapos ng pagod, parang feeling mo mas malakas ka kaysa dati. Ganon siya. So yun, nag-enjoy kami. Nagpaplano naman kami ng sunod naming lalakbayin kung saan man yan. Hindi pa namin alam. Ako alam ko na. Alam mo na ba? Siya kasi nagmamapa sa amin. So, siya talagang may alam lagi ng pupuntahan. Taga-ano lang ako. Okay, sige, dyan tayo. Approve. Okay. Kaya ba? Kasya ba sasakyan dyan? Okay, sige, let's go. Ganun kami. So, ngayon, medyo pagod. Pahinga muna. Bukas naman, plano naman tayo. Kung kailan, anong oras, anong mga dadalhin. Same shit. Pero happy. Masaya kami sa ginagawa namin, di ba? Adventure, iba-iba experience every day. Yan. Approve. Amber. Wala. Tara na. Pahinga muna tayo, tapos ready tayo ulit sa sunod nating gagawin. Let's go! Let's go!